So yan, pang Facebook post lang to. Ito no, ay titesting natin ang ating Sakura AB9000 no, amplifier. So bagong dating lang. So titesting natin yung full video nito, pag unboxing, yung picture niya. Ito post ko lang sa aking YouTube channel, RTV Tips, abangan nyo na lang doon. So ito yung testing lang, pang Facebook lang kasi yung kanta na to ay may copyright sa YouTube. Pinoy music lover, mai-love ka sa mga boses nila. Oh, grabe! So ayun, nagpalit tayo ng kanta guys. Ragatak. Kung bago ka pa lang sa channel ko, panoorin mo muna ito. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So, let's go! So yun guys, magandang tanghali no. Ang video natin today is mag-unboxing tayo ng amplifier na Sakura brand. Model AB9000. So titingnan natin kung ano yung pagkakaiba nito sa ibang mga amplifier, kung gaano siya kaganda, gaano siya kabigat, ano yung mga texture niya sa labas lang, bawal mo na sa loob ha. Tapos kung gaano ito kalakas, kasi nakalagay sa karton niya is 1,800 watts times 2. So hindi natin papatagalin, bubuksan na natin. So yan, hindi na ito matatawag unboxing no, kasi binuksan ko na kasi ito para makita lang kung talagang may laman. So dahil may laman naman siya, madandahanin na natin buksan no. Yan. So wala akong videographer ngayon kasi busy pa. Maya maya mayroon tayong tagahawak ng camera. Yan, ito po yung laman niya sa loob. Ayan. So tapos mayroon siyang mga styrofoam no. Safe na safe po siya. Ayan. So dalawang piraso, kaliwa kanan. Ayan. Tapos gano'n lang ginawa ko pag testing, hindi ko na tinisting to supplier. Ginanyo ko lang yung yung case niya sa loob. So nahawakan ko agad na may nakapangalan na Sakura. So ibig sabihin original siya. So yan po yung mga palatandaan kung original ba yung amplifier niyo. May nakaukit po talaga na Sakura. Ayan halata oh. So gano'n mo lang sa kamay, malalaman mo talaga na may okay. So ayan. Tanggalin na natin sa karton. Tsaka meron pa pala siya may styro sa lalim mo, support. Malaki rin naman allowance siya. So kung gusto niyo yung i-ship lang, pwede naman siguro kung mag-order kayo online, may allowance siyang 2 daliri. Dito 3. So kahit malog-alog siguro hindi siya masisira no. Balutin na lang to doon ng bubble wrap. So okay rin naman yung karton niya, tsaka malaki talaga allowance, makikita niyo. Maluwag siya. Safe siya pag travel. So pwede na naman kayo mag-order online ito. So yun guys, tatanggalin na natin. Ang bigat pala nito guys. Siguro nasa 12 kilo isang piraso nito. Tanggalin mo natin sa karton ha. Teka lang. Ayan guys, meron pa siya mga styro sa loob. Tapos wow, may libreng mayroong Phillips screw pang libre guys oh. Galing oh. Ayan oh, kita yung Phillips screw. Tapos may manual. Yan. Ito. Medyo mas mabigat si Jupiter. Pero parang kunti lang ata diferensya eh. Yun guys oh. Dandahanin natin. Wow. Ayan. So sukatin natin kung gaano kalapad to. Ayan, mga 5 inches no. Tapos meron siya dito
19 inches, so sakto lang to sa amplifier rack natin. So ayan na. Dito muna tayo sa likod, sa harap, okay na to. Palabalan. Ayan, salamat sa aking cameraman, Roger. So, kita naman siguro maliwanag, no? So ayan, naisip ko na kung para saan to guys, tanggalin natin. So ayan, kasi nga yung mga knob niya is dipihit. Mas safe siya gamitin, no? Kasi hindi siya basta-basta nakagalaw ng bata. Kasi bago mo siya ma-adjust, kailangan mo muna itong flat screw na to. Ayan, no? Ikotin natin yung low. Yun. Balance. Galing. High. So ito yung advantage niya, hindi siya basta-basta nagagalaw ng mga bata. Kasi yung nagagalaw lang is yung mic volume at saka yung music volume, no? Ang lambot guys, so sarap nito gamitin. Mamaya isa sound check natin kung gaano to kalupit. So meron siyang input aux, CD, DVD, MP3. MP3 naman guys, dito yan. So meron siyang input tsaka mode. Meron din siyang USB at saka memory. May delay siya sa mic, may echo. Tapos mic tone control, low, mid, tsaka high. May dual nakalagay, no? Tapos meron siyang digital. So tingnan natin yung likod. Mabilisang ano lang to, review para ano, hindi ganoon ka-boring. Ayun guys, pagdating sa knob, no, grabe ang ganda pa. Alloy yung knob niya guys, alloy, aluminum mo. Hindi siya plastic. Alloy yung knob niya. So panalo si EB9000, no. Panalo to. Panalo. So ayan, bagong-bago, hindi pa talaga to na-testing kasi nakabalot pa ng plastic yung saksakan, no. So, yung likod niya meron siyang 100 watts, na extra na 250 volts. Ito yung fuse. Ayan. Tapos meron siyang 4 na speaker out. So sa speaker B at saka sa speaker A may tagda dalawa, right and left. Right and left. So meron siyang labasan. So ibig sabihin wala siyang fan dito guys, banda. Yung fan niya siguro andun sa loob. Dito sa loob, buga papunta dito, no. Tapos ito na nakalagay Sakura EB9000 USB karaoke amplifier. Power output 1800 watts times 2. 220 to 240 volts. Ito yung mga input niya guys. Yung kanina sa harap, pag i-select mo lang yon DVD, CD at saka aux. Ang kagandahan niya guys, DVD, CD at saka aux, ang kagandahan niya meron siyang line out. In case meron kang isang amplifier, nakasaksak to sa mixer, dito mo na lang ilalagay yung ano, line out papunta sa isang amplifier. Okay ba tayo dyan? So, ayos. Tugtugin na natin. Okay, ayan, kinabit ko na yung speaker natin sa right, no? Sa speaker, ano, speaker A. Walang nakalagay, BB lang. Ano kaya ito? Ba't BB lang nakalagay dito? By Kinsonic Incorporation. Grabe, kay Kinsonic pala ito. Tapos ayun yung speaker na gamitin natin, ha? Line array, dalawang D8 na 600 watts. Tapos isang driver unit natin na 300 watts na Broadway. So naka-crown po yun na jackhammer. So bali total of 1200 watts. Naka-parallel lang po yung dalawa niyan. Kasama yung driver unit, parallel lang din. So okay. Para hindi tayo mahirapan. Isaksak na natin to. Hindi pa nakatanggal, oh. So yan guys, ito kauna-unahang ipa-power on natin siya, no? Mula nung binili, kasi hindi talaga to na-testing yung sa binilhan natin. Kasi nagmamadali ako doon. So on natin, dapat naka-off lahat ng volume, ha, para wala nang on natin. Wow, ibig sabihin working yung ano. So may Bluetooth pala siya guys, oh. Ito kagandahan ng Sakura, mayroon siyang Bluetooth. Nakasit sa DVD. So ayan, pipindutin natin yung likod para mag-MP3 siguro. Pero pag mag-MP3 ka kasi guys, ito yung saksakan mo, USB. Ngayon pag mag-DVD ka, doon sa likod yung kanina, nakita natin CD at saka aux. So madalas aux lang ginagamit natin yan, bakit malito. So kukunik mo natin yung cellphone natin, ha. Bluetooth, may Bluetooth. Tapos i-adjust mo natin tong low natin. Babaan mo natin guys, ha. Balance. Gitna lang pala talaga yung ano niya. Dapat gitna lang, ang gitna. High niya guys. Ang layo naman ng video ko. Ayan guys, high. Bawasan natin. Ayan, gitna lang pala guys. Yan yung pinaka-center niya, yung low. Pagbawas.
Gitna lang din, ganyan lang talaga, sakto pala. Ito balance, gitna lang din. Yan, ganyan yung gitna niya guys. So i-connect natin sa Bluetooth para mapandar na natin. Kasi kailangan mo palang ilipat, pag naka-Bluetooth ka, ang gamit MP3. So naka-DVD tayo, pipindutin na natin itong input mo guys, oh. Lilipat yan siya, oh. CD, aux, MP3. Dinig niyo yan? Wow, lamig! Baka makapiright tayo, palit tayo ng kanta. So ayun, nagpalit tayo ng kanta guys. Para gatak. Yung volume natin is ano lang, yan yung volume natin sa Sakura EB9000. Hindi natin pwedeng gitna guys, baka puputok yung speaker natin kasi di 8 lang yan na 600 watts. Pero naka-parallel 4 ohms na yan siya guys, naka 4 ohms na tayo ha. Kasi 8 ohms yan, ginawang parallel natin, so 4 ohms yan siya na 1200 watts. Play natin. Ayan, so bukas mag-operate tayo. So bagong bili, Buenamano, gagamitin natin ito sa Sakura natin bukas. So mayroon tayong ano bukas, event. So may seat tayo, no? Medyo hindi natin mahataw kasi closed door yon. Tapos binyag lang. So mayroon silang mga selected songs na binigay sa atin. So ayun, abangan nyo na lang din guys kung ang sunod nating videos para doon ha. Yung mga setup natin. Tapos basta kung ano yung mga setup natin, abangan nyo na pati connection ko. Mag-try amp ako bukas. Ito yung gagawin kong mid. Si Mars Max yung high, si Joson Jupiter Max yung low natin bukas. Kasi dalawang double line array ang ating gagamitin, no? Ayan, isang piraso pa lang yan. Ayan, isang piraso pa lang yan. So, dalawa yan. Okay, hanap tayo ng ibang video naman. Kanta nun, bukal tayo, bukal. Parang may copyright yan, no? May copyright yan, palit tayo. Subukan natin to guys, yung lumang disco. Ayos ba guys? Ayos ba? Ayos? Ang linis buma to guys. Kakaiba talaga si Sakura.
Ibang kanta naman. Sarap eh. Basta taga-Coronadal, kabalbal. This is DJ Bots Aguilar Remix. He's got a name. What would it be and would you call it to his face? If you were faced with him and all his glory, what would you ask if you had just one question? So ang setup natin ngayon guys is naka-parallel yung dalawang speaker na jackhammer na 600 watts na crown at yung driver unit naka-parallel lang din. So hindi natin siya naging bi-amp, no? Pinagsama na lang muna natin, pero napakaganda talaga isang tunog. It's Club DJs. Oh? So kahit may mangkungulit pa dyan, ang magagalaw niya lang is volume. Yung balance, low, high, hindi niya magalaw, pati sa mic. So ayun. So ayun, kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, no, sa unboxing and testing, sound check ng ating Sakura EB9000. Huwag kalimutan i-click ang subscribe button sa aking channel. Mag-comment down below kung may gusto kayong comment. Magre-reply agad ako kung ano yung request nyo. Tapos pag-click yung notification bell button para malaman nyo yung sit-up natin bukas. No? May sit-up tayo, binyag. Kung ano yung connection, ita-try amp natin. Ihiwalay natin yung tweeter, yung mid, at saka bass. Okay ba tayo dyan? So medyo wala lang tayong ilaw bukas dahil hindi kasama sa rin yung ilaw, sounds lang. Pero nilibre natin sila ng isang ilaw, yung magic ball light lang, free na yon para medyo may decoration naman dun sa venue. So this is RTV Tips. Huwag kalimutan mag-follow rin sa aking Facebook page, Informative Tips Art TV. Okay, maraming salamat at bye-bye.